So, hi guys. Ngayon, pupunta tayo ng resort. Kasi sobrang init yan. Close kami ngayon. At ito yung mga kasama namin guys ngayon. Ayan. Ayan. Hi guys. Magkukuha na naman, mag-outing na naman ang mga persones. Ha? Persones. Hoy, dapat na. Alam tayo kung ano nga ang biyahe ka pantay din ng Jawan. Paya. Maturog tayo dito sa kabigatan, tas malamanan ng pinagawid tayo. Ayan po. Ha? Pinagawid tayo. So, yun guys. Punta tayo ng... Saan tayo pumunta? Hindi ko alam. Resort. Resort kasi Trusan. Resort kasi Trusan daw. Nakno. Ayan na guys yung mga kasama namin. Ayan. Ay. Si Zebra Girl. Kunin niya na yung anak test niya. Ano, single lahat. Oh, napagyan. Ayan na, nagre-ready na si Dave. So yun guys, tara na yan. Yan na yung isa pang kasal. Ala kayo, Oslam. Hindi kasama to. Oslam. Hindi kasama. Punta no. Pwede naman ang jay, because. Tara na guys. So yun guys, tara na. Ayan ang mga kasama kaya. Tapasan nga na daw natin sila. So ayan guys, tara! Kita-kita na lang tayo doon. Bye! Pamaritas sila doon. Ayan, yung mga yan, pamaritas sila. O, yung tricycle na iwan na. Slow down. Slow down yung tricycle. Guys, palabas na kami ng Arcos ng Ronruno. Di Guzman and Aboy. Ito na pa doon. Ano na nga ito? Ayop talaga. Ayaw namin pumunta sa Bagol pero pinang kami nun yung tricycle yan, nilalagpasan lang namin yung Bagol. Diba? Ayan. Kailan ka naman pumunta? Dati. Hi guys! Yung mga luluto namin. Sandya. Kanya ito ay manggakin tarong pera. Ano na nga Uwan. ate? Tawag mampaminsanan. Mampaminsanan. Hi guys!
Hindi na naka-live. Dahil magtutong. Hindi, kunak lamang. Mga kastamang, ibabain ka ah. Ito pa yan. Ay, napoy. Nagmirad ka kaubeng ko na. Tinola. Rinito. Tinulo. Sinigang. May nalipatan ko sa tinabe. Ice. Ano natin ice? Picture tayo nga. Ma, guys! Ay, sa'yo to? Ay, sa'yo to? Kanino yun? Belgrade. Ay, sa'yo to, be? Sige. Alam ka rin? Mamaya, nairamin ni tita. Bakit? Ay, gano'n. Tatay! Adim kaya ata, boy! Nay! Ang lang! Sabi, sayon! 1, 2, 3, yo! Doon, doon, tagalibig ka, oh. Yay! Malamlam niya na play. Ay, naalang kulit na. Yay! Sila ko, ah. May tawag siya. Invent yung obraan na. Akala doon na. Awan, pure. Ba? May pagtanda yung siya ni sa batikuadan eh. Yay! Buti pa si Sayon, sige siya na naman ay. Ay, bes! Ay, naalak ko na! Saan si Isha? Saan? Naiwan! Saan siya nga? Nay! Tita, saan si Isha? Kaya tita, bitang. Ganun si bitang. Alay! Tadi baba! Alay! Tadi baba! Oh, nagkaganda niyo doon ang lalaki. Wala, nakainom ka. Na. Oh, isa pa. Ayan, oh. Nagkakagaling doon. Magdala? Magdala. Alaan mo makatiliwag, sir, nakantawatan tayo. Ulit. Oh. Gimon. Gimon. Oh, sige. Gimon nila. Oh, Gimon. Oh. Oh, team na tangan natin ah. Oh, Gimon. Atay ka pala, game na game. Ako pala gawin ng tama ka. Aha. Okay. Oh!
Ano? Aray ko. Dawa sa lakong ito. Yan yung nakakarang na gitar eh. Alam mo! Ay, dawa sa lakong ito nga bandal. Alam mo, ano? Dawa sa lakong ito yan. Patalaw. Wala nang iba. Technical na to, wala nang iba. Oh, toy. Awan. May si tayo ba? Tataya na ka. May si G. Hindi na. Release lang, Dima. Doon na. Hindi ka lang malang. Malang. Palagig ka. Ay, gamang kamay. Awan. Sabi na Kaur to. Kanina ka pa. Kanina ka pa. Masyado ka na nagpamaganda. Ha? Ate. Bahala ka na yan. Ayo, hala balagong ka na. Ayun, ayun. Naggalis mo ganyan yung paggawa natin. Walang tupuan, Bes. Kaya mo yan. Aray. Ay! Wala na nga ako sa wala. Yan po yan, po yan. Bakit yung Ay, ito naman, guys. Sumirena, ate, sumirena. Mga balong, pakinaga.
Dama ulit. Ulit ay, dapat pa lang ko natin. Atong. Atong. Ay! Pero tingin mo siya yan. Biano. Atong. Andre. Ang dami ulit. Time first. Ayaw pala hindi ako nagalaw sa Wala. Lailan na ito ka nagdamubay. Salawan na ay. Salawan dyan na gawin na mo. Oo ba eh. Umamutama na eh. Tama na din talaga din may isa. Balik na duwa. Kasi gano'n. Ganun mati na eh. Sarap sa ulo. Ang wala na natin mo yung piso kanina. Dahil, kinatas mo kung paano binimba.